Tumatakbo yung oras nyo, tumatakbo yan. Tumatakbo yung oras sa 11 Tumatakbo seconds. Pwede, dapat pa niya. 20 seconds. Go! Go yan! Go yan! Sexy pa rin, mamo. Sexy pa rin sila ka. Para may Huwag kaya malalaglag! Huwag malalaglag! Pangalawa, pangatlo. Wala naman yata ang preview eh. Meron. Meron! Isang boteng red horse. Dapat ilalagay si Sir ng red horse eh. 45 seconds. Pasabuhin naman. Go, Aris! Malalaglag! 1 minute. Last. Last. Last na. Last! 1 minute. Go, Chino! Go, Jerry! Go, 1 minute. Huwag malalaglag! Sige, pasok. 1 minute and 17 seconds. Oy, kailangan na! Buhay natin, buhay natin. Tagal. Ako na.